Si Tuko at ang mga ibon. Kwento ni Shirley Climo, iginuhit ni Francisco Mora. Sa isang isla ng Luzon sa Pilipinas, isang maliit na bahay ang nakatayong mag-isa sa tuktok ng bundok Pinatubo. Ang mga dingding ay gawa sa mga poste ng kawayan at ang bubong ay gawa sa mga dahon ng palma o nipa. Nakatayo ang bahay sa mga makikitid na poste sa itaas ng bundok, nakaharap sa malaking lawa at lungsod ng Maynilad. Sa paglipas ng maraming taon, ang mga puno ay tumaas at itinago ang bahay mula sa paningin ng lahat. Ang mga baging naligaw ng halaman ay nagpaikot-ikot sa matarik na landas ng bundok at ito ay nakalimutan na ng lahat maliban sa mga ibon na may matatalas ang mata. Lumipad sila sa tagong bahay para mag-practice ng pagkanta. Pito ng bughaw at puting robin. Sabi naman ng berdeng kalapati. Ang ik-ik ng tumatawang pipit. Ang isang maliit na varlet ay nagpapanatili ng oras sa pamamagitan ng pagtawag sa humihip ang ilang ibon. Sumipol ang ilan. Ngunit si Haribon, ang agila, ay napakalaki upang isiksik sa loob kasama ng iba. Nakinig siya mula sa kanyang pagdapo sa puno ng bungang rimas sa labas ng pinto. Sa gabi, dinadala ng simoy ng hangin ang mga huni ng ibon pababa sa gilid ng bundok. Pag naririnig ito ng mga sanggol, sila ay tumitigil sa pag-iyak. Ang mga pusa ay tumitigil sa paglilinis. Ang mga aso ay tumitigil sa pagkamot ng mga pulgas. At sa mabuhangin na ilalim ng lawa, isang higanteng kabibi ang nagsasara ng kanyang kabibi. Hinila ng mga lalaki ng Maynilad ang kanilang mga lambat. Iniligpit ng mga babae ang kanilang mga kaldero at ang mga bata ay tumigil sa paglalaro ng tagu-taguan. Oras na ng pagtulog, sabi nila. Ang mga ibon ay umaawit ng kanilang magandang gabing awit. Ang mga ibon ay umaawit hanggang sa mawala ang araw sa dagat. Pagkatapos ay lumipad sila hanggang sa mga balsa at natulog hanggang sa tumilaok ang mga ibong gubat sa madaling araw. Isang gabing maliwanag ang buwan, ang mga ibon ay biglang nagising sa isang tunog na nakakasakit sa tenga. Ang mga balahibong buntot ay tumindig ng tuwid at ang mga ibon ay lumutang sa hangin tulad ng mga pakpak na pamato sa badminton. Ang ingay ay mas malakas kaysa sa unga ng kalabaw. Ang maliit na kawayan na nanginginig sa payat nitong mga paa at ang mga dahon ng nipa ay umiikot pababa mula sa bubong. Nang tahimik na muli ang lahat, sapat na para marinig ang pagbagsak ng balahibo, nagtanong ang varlet. "Ano iyon?" "Isang bulkan," deklara ng kalapati. "Narinig ko itong dumagundong." "Isang lindol," sabi ng pipit. "Nakita ko ang pagyanig ng bubong." "Isang bagyo," sabi ng robin. "Naramdaman kong umihip ang hangin." "Isang halimaw," sigaw ng mina. "At narito na!" Sumilip ang mga ibon mula sa kanilang mga kinaroroonan. May nakita ang mga ibon, kakilakilabot na nakayuko sa pintuan. Ang nilalang ay kasing laki ng batang buhaya. Ang ulo nito ay malapad, ang buntot nito ay mahaba, at ang mga binti ay maikli at matigas ang ulo. Namumungay ang mga dilaw na mata na parang sa palaka, at mula sa matangos nitong ilong hanggang sa 20 daliri nito, natatakpan ito ng mga kaliskis na may batik-batik na orange. Ano ka?" Nanginginig ang kalapati.
Sinabi ko sa iyo ang pangalan ko. 5 beses kong sinabi sa iyo. Putol ng nilalang. Ako si Tuko na isang tuko at naparito ako upang kumanta. Kasama kami? Nagkatinginan ng mga ibon ng may alarma. Paano mo nalaman ang bahay namin? Sumunod ako sa ilong ko, sabi ni Tuko. At ang ingay mo. Inikot niya ang kanyang mga mata. Maaari akong manatili magpakailanman. Napanganga ang mga tuka, ngunit walang boses na lumabas. Nawala ang boses niyo? Tanong ng butiki. Ang swerte niyo, ang boses ko nasa akin pa. Iniunat niya ang kanyang bibig, umungal siya. Ang agila ay naglagay ng mga balahibo sa kanyang mga tainga para hadlangan ang nakakatakot na tunog. Buong magdamag, ang maliit na bahay ay nayanig sa boses ni Tuko. Kinaumagahan, lumabas ang mga ibon sa kanilang mga pugad, laylay ang mga balahibo. Ang galing ko, diba? Tanong ni Tuko. Ngumisi ang butiki sa mga ibon na nagpapakita ng 2 hanay ng matatalim na ngipin. Kakantahan ko kayo muli pagkatapos kong umidlip. Pagkatapos ay gumapang siya papunta sa isang banig sa sahig at hinila ang isang dahon ng nipa sa kanyang ulo. Si Haribo na agila ay tinignan ng natutulog na butiki. Dapat paalisin si Tuko, deklara niya. Pumunta saan? Tanong ni Robin. Sa latian, sagot ni Haribon. Upang kumanta kasama ang mga palaka. Pero paano kung ayaw niya? Tanong na nag-aalalang ibong gubat. Napakamot ng ulo ang agila. Maaari natin siyang bigyan ng isang espesyal na regalo sa pamamaalam, sabi niya. Mga salagubang at kulisap! Mga salagubang at kulisap! Malakas na umawit ang loro. Ganyan ang mga butiki. Shh! Babala ni Haribon. Ngunit ang dahon ng pako ay nagsimula ng kumibot. Mula sa ilalim ay sumigaw ang isang paos na boses. Tumahimik, please! Nang magising si Tuko ng gabing iyon, may nakita siyang basket sa tabi niya. Sa loob nito ay may 2 dosena na namimilipit, tumatalon-talon, lumulukso-lukso, dumudulas, kumakalat na mga insekto. Aba! Gulat na sigaw ng Tuko. Mga merienda! Sila ang iyong pamamaalam na regalo, sabi ni Robin. Sa tingin namin ay mas magugustuhan mo ang lugar ng bakawan sa ibaba. Hindi ako mangiiwan ng ganito kabait na mga kapitbahay na gaya mo, protesta ni Tuko. Ang latian ay may mas maraming mga insekto, itinuro ng pipit. Hindi! Tumahol ang butiki, hinahampas ang buntot sa banig. Masyadong malamig ang latian. Paano kung magkasakit ako sa lalamunan, tapos hindi ako makakanta o makakain? Tinapos ni Tuko ang isang kuliglig mula sa basket. Masarap! Sinabi niya. Masarap! Pinanood ng mga ibon ang mahabang dila ni Tuko na labas-pasok na humahampas sa mga salagubang at insekto na kasing bilis ng kidlat. Zap! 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 Ubus na lahat! Ungol ni Tuko, inalog-alog ang basket. Lumunok lang ako ng 3 kuliglig lang, 4 na balang, 5 langaw, 3 gamo-gamo, 8 lamok at 1 ipis. 24 sa kabuuan. Sang-ayon ni Varlet, nagbilang siya. Lagi akong tumatawag ng 5 beses pagkatapos kong kumain ng kahit ano. Pagmamayabang ni Tuko. Kaya kailangan kong kumanta ng 120 beses ngayong gabi. Huwag naman po, pakiusap ng ibong palay. Walang masyadong problema kumpara sa aking mga kaibigan, sabi ng Tuko. Pagkatapos ay isinigaw niya ang kanyang pangalan ng 115 ulit. Sa sobrang lakas ng tunog, tumalsik si Haribon mula sa kanyang pugad. Gabi-gabi sa loob ng 1 buong linggo,
Pinadagundong ng tuko ang kanyang dalawang tunog na nota. Ang pagod na mga ibon na hindi makakanta o makatulog ay nagsimulang malagasan ng kanilang mga balahibo. Ang ibong gubat ay pagod na hindi man lang makatilaok. Pagod na rin ang mga taong taga Maynilad. Kung wala ang mga kanta ng mga ibon na pampatulog, walang nakakaalam kung anong oras dapat na matulog. Sa araw, hinahabol ni Tuko ang mga insekto sa mga dingding at isinabit ng patiwarik ang kanyang malagkit na mga paa sa mga sanga na nagpakita ng hindi magandang anggulo ng kanyang muka, kaya't ang maliliit na ibon ay pumutak at lumipad palayo. Ngayon ang aming mga inakay ay ginagaya na lamang ang kakilakilabot na sigaw ng butiki na iyon, ni hindi nila sinusubukan pag-aralan ang aming kanta. Umiiyak na sabi ni Robin. Kung hindi aalis si Tuko, kami ang aalis dito. Napabuntong hininga ang isang ibong gubat. Huwag kang magmadali, sabi ni Haribon. Nag-iisip ako. Ginugol ng agila ang umaga sa pagmumuni-muni sa puno ng rimas. Sa katanghalian ay ibinuhos niya ang lakas ng kanyang mga pakpak at lumipad sa kalangitan. Umikot siya sa isla ng Luzon hanggang sa namataan ng kanyang matalas na mata ang isang bagay na nakalawit sa isang sanga ng matayog na puno. Kasing laki at kulay iyon ng niyog. Ah! Bulalas ni Haribon. Pugad ng putakti! Bumaba ang agila. Maingat na pinutol niya ang pugad mula sa sanga gamit ang kanyang malakas na tuka. Buong ingat na lumipad siya pabalik kasama ito sa bundok Pinatubo. Buong ingat din na inilapag niya ito sa labas ng maliit na bahay. Mula sa loob ay maririnig ang maingay na hilik ni Tuko. Gising na! Tumawag si Haribon. Gising na! Idinungaw ng butiki ang kanyang ilong sa pinto. Huwag kang istorbo! Saway niya. Pagkatapos ay nakita niya ang pugad ng mga putakti. Nyog ba yan? Mas mabuti pa ito kaysa sa nyog, sagot ni Haribon. Sila ay umuugong, sigaw ni Tuko. May buhay ba sa loob? Tignan mo kaya, sabi ng agila. Gamit ang kanyang matutulis na mga kuko sa paa, pinunit ni Tuko ang pugad. Lumabas ang daang-daang galit at mga tumutusok na putakti. Lumabas ang dila ni Tuko. Zap! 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 Napakabilis na nilamon ng Tuko ang mga putakti, kaya't wala ni isa man sa kanila ang nagkaroon ng pagkakataong mangagat. Sa ilang saglit, ang pugad ay wala ng laman, at ang mga nagtatakang ibon ay narinig ang mga putakti na humuhugong sa loob ng tiyan ng butiki. Sinunok ang Tuko, tinatapik ang kanyang maingay na tiyan. Masarap! Sabi niya sa agila. Ay! Daing ni Haribon. Mga putakti siguro ang paborito mong pagkain. Oh! Bulalas ni Tuko. Mas gusto ko yung rhinoceros na sa lagubang mas masarap at malinamnam. Talaga? Sabi ni Haribon na may nakakalokong ngiti. Baka may mahanap ako para sa'yo. Ngayon na? Ang umaga ang pinakamagandang oras para maghanap ng salagubang, sagot ng agila. Mga salagubang na rhino para sa almusal, sigaw ni Tuko. Suriin mo ang tuod na puno sa pagsikat ng araw bukas, sabi ni Haribon. Lumingon siya sa mga ibong nanonood mula sa pintuan. Maghintay lang, saad niya sa kanila. Alam na alam ni Haribon kung ano ang kailangan at kung saan ito mahahanap. Ang isang kakahuyan ng mga malalaking puno ay tumubo sa kabilang panig ng isla at ang agila ay bumaba upang huminto sa isa sa kanila. Ito ay isang geta, isang puno ng gum na may malagkit na dagta. Tinuka ng agila ang katawan ng puno gamit ang kanyang tuka. Umagos ang katas mula sa mga butas ng balat, patak ng patak. Sinalo ni Haribon ang gatas na likido sa kalahating baon ng nyog.
Palubog na ang araw bago pa mapuno ang kabibi. Mabagal na lumilipad upang hindi tumagas ang isang patak. Bumalik ang agila sa bundok Pinatubo. Doon sa liwanag ng buwan, tahimik na hinubog ni Haribon ang malagomang katas na maging 5 matatabang rhinoceros na salagubang. Samantala sa loob ng bahay kubo, maingay na isinisigaw ng butiki ang kanyang pangalan. Inihanay ng agila ang kanyang mga imitasyong salagubang sa tuod ng puno at may pag-aalinlangan itong tinitigan. Hindi sila mukhang tunay. Mabuti na lang at hindi tumitingin ang matakaw na butiki na iyon bago siya kumagat, sabi ni Haribon. Lumipad na siya sa kanyang punong rimas upang matulog. Ang malakas na boses ni Tuko ang gumising sa agila sa madaling araw. Mga salagubang! Ang ganda ng mga salagubang! Nakita ni Haribon ang Tuko na nakatingkayad sa labas ng bahay ng mga ibon, nakapikit sa tuod. Rhinoceros na salagubang, sabi niya, para sa iyong almusal. Ang Tuko ay sumugod sa tuod at isinubo ang unang salagubang sa kanyang bibig. Sumigaw siya. Siya pinipilit na isalpak sa bibig ang pangalawang salagubang. Dagdag niya para sa pangatlo. Simula ng Tuko. Pilit na nilalamon ang pang-apat. Sila ay dapat na masarap at malinamnam, sabi ng agila. Itinulak ni Tuko ang ika-5 salagubang. May problema ba? Tanong ni Haribon. Hindi nakasagot ang butiki, ni hindi niya maibuka ang kanyang bibig. Ang kanyang dila ay nakadikit ng mahigpit sa kanyang mga ngipin gamit ang malagkit na katas. Kinapa ni Tuko ang kanyang bibig gamit ang kanyang kanang paa sa harapan. Nakadikit din. Naghukay siya gamit ang kanyang kaliwang paa sa harapan at ang kanyang mga kuko sa paa ay kumapit sa kanyang nguso na parang langaw sa mapagkit na papel. Umigkas siya sa kanyang likod. Ngalit na hawak ang kanyang ilong gamit ang parehong hulihang paa. Ngunit mabilis siyang nahuli ng malagkit na katas. Hinampas ni Tuko ang kanyang buntot sa kanyang panga. Sinusubukang pakawalan ng 4 na paa. Sa halip na ipit niya ang kanyang buntot sa malagomang gum at gumulong sa lupa na parang singsing. Saan ka pupunta, aking kaibigan? Tanong ni Haribon. Ungol ni Tuko. Sa latian ba, sabi mo? Tanong ng agila. Isang magandang ideya. Singhot ng galit na butiki. Umiikot na pabilog, pabilis ng pabilis. Mukhang nagmamadali ka, sabi ni Haribon. Kailangan mo ba ng tulong? Sa isang kumpas ng kanyang pakpak, marahang itinulak ng agila ang Tuko. Si Tuko ay tumalbog sa ibabaw ng mga baging na pababa sa landas ng bundok na parang lumang malambot na gulong. Paalam! Sabi ni Haribon. Paalam! Ang kaguluhan ay nagpalabas sa mga ibon mula sa bahay. Ay sayang! Sabi ni Haribon sa kanila. Hindi kayo nakapagpaalam kay Mr. Tuko. Paalam? Bulalas ni Varlet. Ibig mong sabihin, wala na siya? Bigla siyang nagpasya na bisitahin ang latian, sabi ng agila. Walang imik, nagkatitigan ng mga ibon. Pagkatapos, sama-sama ibinaling nila ang kanilang mga ulo, ibinuka ang kanilang mga tuka at nagsimulang magkantahan. Nang gabing iyon ay muling dinala ng simoy ng hangin ang huni ng mga ibon pababa ng bundok. Gaya ng dati, ang lahat ay tumigil upang makinig. Hindi na nagtanong ang mga taga Maynilad kung bakit tumahimik ang mga ibon sa loob ng nakaraang buong 1 linggo. Bahala na, sabi nila at humiga na. Hindi sinabi ni Tuko kanino man ang nangyari sa bundok Pinatubo.
Nang muli niyang maibuka ang kanyang bibig, nahihiya siyang magsalita. Ngunit hindi niya makalimutan ang munting kawayang kubo na may bubong na nipa. Hanggang ngayon ay naghahanap ng ibang bahay ang tuko para makapagsanay sa kanyang pagkanta. At sa mga gabing maliwanag ang buwan ay maririnig ang kanyang boses na tumatawag. Hello! Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, paki-like lang po at pakipindot po ng subscribe button at click lang po ng bell icon para makatanggap po kayo ng bagong video.